Itong in-avail ko ay isa rin to sa mga packages ng reseller. Girls and fanboys, it's me, Viney, and welcome back to my channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, and click the notification bell para mas maging updated ka sa ating mga videos. So for today's video guys, ay hindi tayo magpa-fangirling kasi naka-quarantine tayo. And I just want to say thank you kay Ate Apple Primasio for this boy band t-shirt. Yan. And yun. So, magsisimula na tayo guys. Mag-a-unboxing na tayo dito sa ating panibagong business! Yan! So, eto siya guys. Bale, 2 box siya na i-open natin ngayon. So, simulan na natin. Buksan muna natin tong una. Anyways, yung owner nitong Perafume, yung bagong business natin, ay member din ng TPC, which is sina Coach Louie Nash at Ma'am Isa. Sila yung founder ng Team Lona Pro guys. Kaya yun guys, mag-a-unbox na tayo. Let's start! Ito guys ay sobrang mura lang nito guys. Affordable siya sa lahat. Tcharam! Ito meron silang brochure. Yan, makikita natin dito yung kanilang mga packages and kung paano tayo i-income dito sa kanilang business. So, yun guys, etong package na to, i-unbox muna natin yung isa. And then, ano rin siya guys, may mga resellers packages tayo. Itong in-avail ko ay isa rin to sa mga packages ng reseller. So, ipapakita ko mamaya guys kung magkano yung kanilang resellers price ng iba kasi ito, nagkakahalaga ito sa 3,998. Yes, waiting na natin. Tama ba ako? Yes guys, nagkakahalaga itong 3,998 yung kanilang gold package at makaka-receive kayo ng 20 bottles nito. Tapos meron din sila ditong marketing brochure, yung ito. Tapos perfume bag meron dito guys. Oops. So eto guys, ito yung pangalawang box na binuksan natin. Tapos yung una ay perfume din. Yeah. Ito yung kanilang bag ng Perafume, yung nakasaad dito sa kanilang gold package. Yan. Pwede natin dito ilagay yung mga perfume na ibebenta natin. And then, meron din sila nito guys, yung tester kit ata ito. Wait. Wow, ang galing besh! Meron tayo nitong mga perfume nila na maliliit. Kung gusto nyo ng testing, bago kayo bumili ng product, meron silang ganito. Wow, ang galing besh! Yan, papakita ko sa inyo. Meron din tayong matatanggap na tarpaulin. Yan guys. Now available. Ito guys. Hindi ako makikita. Yan. Basta nakikita lang to. Galing guys. Meron na silang free tarpaulin. Tapos makaka-receive ka pa ng 20 bottles ng perfume nila. So, nandito yung order slip. Tapos, meron sila nitong, ano nga bang tawag ito? Privilege card. Yung Perafume privilege card. Ganito. Hindi siya naka-focus, besh. Yan. Perafume privilege card. So, to validate your privilege card, please text your details to 09 blah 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 blah
So, yun guys. Iti-text natin to mamaya. Name, address, contact number, card number, type of membership. Yan, nandito siya guys. Makikita natin to mamaya. Ang galing niya, besh. Open natin siya. Naka-sealed rin kasi siya guys. Ang galing. Marami na tayong card. Yan guys, naka-sealed siya. Hindi ko nakita kanina. Ang galing niya, besh. Wait, picturean muna natin tong kanilang validate something. So, eto guys, tingnan nyo. Ganda niya. So, eto guys. Yan, galing. Ang ganda niya, besh. Eto yung kanilang logo. Yan. Ang galing niya, besh. So, try natin buksan, guys. Eto. Wait, mamimili tayo nito. Eto, guys. Buksan natin. Wow, galing. Eto siya, guys. Naka-sealed rin siya, kaya hindi kayo madadaya. Kasi meron tayo ditong tester wallet. Dito na lang tayo magte-testing. Wag na dito kasi naka-sealed. Yan, guys. So, yun na nga. Hindi tayo mag-open nito. Tingnan na lang natin dito sa tester wallet nila yung GP7. Ito, guys. Ito. Yan. So, galing, besh. So, buksan nyo. Ang cute niya. Sobrang cute yung ganito, guys. Ito yung G7 nila. Sobrang bango niya, besh, pero try nyo na lang, mag-testing kayo kung ano yung gusto nyong scent, and then, yun yung i-avail nyo. Yan, ang galing. Oh my God, I'm so in love with this one. Makikita nyo dito, Perafume. So, yun lang guys, ipapakita ko sa inyo yung mga packages nila, yung reseller packages, tapos meron din silang area stockies. Dito guys, area stockies nila. Tapos dito sa likod ng kanilang Perafume, makikita nyo dito yung mga scents nila guys. Yan. So eto guys, yung kanilang Perafume kits. Eto siya. So, makakabili kayo nito ng isang bottle sa halagang 299 pesos guys, which is 60 ml na siya. And then meron sila ditong pouch. Yan. Ang kagandahan pa nito guys ay makakabili kayo nito yung nandito sa kanilang tester wallet. For example, eto guys, makakabili kayo nito sa halagang 30 pesos. 3 ml na siya. Galing. Tapos itong bag ay mabibili nyo rin sa halagang 100 pesos, may ganito na kayong bag. Tapos dito nyo ilalagay ang inyong mga Perafume na gusto nyong ibenta. Yan. Galing niya, besh. Yan. Ito na yung ating product. So, yan guys, nagbukas ako ng isa. So, syempre, ito yung gagamitin natin. Ito na yung Perafume natin na gagamitin. Try ko guys. Nag-try ako kanina dun sa tester wallet, yung GP7. Tapos, ito naman guys, yung LP8. For men ata ito. Hindi ko siya nakita. For men.
LP8 guys, ito yung Jumalone. Jumalone ba yung basa nun? Ewan ko. Tingnan natin guys. Yan. Bango besh! And na-try ko na ito kanina and long lasting talaga siya guys. As in. Yan. Basta guys, pag na-try nyo ito, grabe guys, sasabihin nyo, long lasting talaga siya guys. And inspired ito sa Jumalone. Yung iba dito ay inspired sa ano, wait lang. Inspired ito sa Victoria's Secret, yung iba dito. And makikita dito pag hindi mo pa binubuklat yung kanilang brochure, nakasa dito, the money making sense. So yan guys, sobrang ganda guys. Yan. Peace sign siya for pera. Nasa perfume ang ating pera. So yan lang guys, sa mga gustong mag-avail ng ating Perafume products ay pwede nyo akong i-chat sa aking mga social media accounts. Lagay ko sa description link below. And then, good thing nito guys ay kapag ikaw ay isang reseller na, ay makakapag-avail ka na lang nitong isang bottle ng 25% lifetime discount na siya guys. Thank you for watching guys. Kita-kita tanan nyo pohon. Love you!